Ang sabi nila, the only constant thing in this world is change. Paano kung sabihin ko sa iyo, kabisyo, na sa Love Radio, merong pagbabago? At ito yung klase ng pagbabago na hindi akalain ng tao. Na kahit mismo ako, hindi ko napaghandaan. Bukas, alas 12 ng tanghali, hanggang alas 3 ng hapon, mapapakinggan natin. Hala, naiyak ako. Ang huling kwentuhan at halakhakan ng tambalan. Woo! Years, ay, hindi pala ako 13 years, filingera ako, nagdadagdag ako ng taon. Almost 12 years na ako dito sa industriya. Doble ng edad ko sa radyo ang edad ng tambalan sa industriyang ito. Pillar kung tawagin nga namin. Pundasyon kung tawagin ko nga sila. At hindi ko mawari o ni sa hinagap na mangyayari to. Kaya abangan mo yan bukas, kabisyo. Maybe it's an end of an era. And I must really say, marami silang napaiyak, napatawa, na-inspire, at nabuhay. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama ngayon, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocky Terra. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Winaldas ko ang ipon ng asawa ko. At nalaman niya ito. Bakit mo nga naman winaldas ang ipon ng asawa mo? Unless may galit ka sa asawa mo, pwede yun. Pero kung harmonious naman yung relationship ninyo, tapos ikaw yung kumukuha ng pera niya at biglang nagalaw mo ang kanyang ipon, no? Ang ipon ng pamilya. Nako, saan kayo pupulutin yan? May mga nakapagsabi nga sa akin, kailangan, bago ka mag-asawa, mapag-usapan ninyo ng aasawahin mo yung tungkol sa paghahawak ng pera. Pag hindi kayo open to discuss about it, then wag ka na lang mag-asawa. At marami daw naghihiwalay na mag-aasawa dahil sa pera. Totoo ba yun? Hindi ko kasi alam eh. Feeling ko problema yan ng mga mayayaman. Charot! Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling nyo po si DJ Rocky Terra at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko.
siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!